to na kaya loksan ka. Wah. Kaya loksan. Anong ko masisimabagsing? Wah. Anong siku mo pa masimabagsing? Pamanam yakan timpelan siya kapi. Nakatatanggi na naman. Ayo. Wah. Wah. Lagi na mga pasang ini, kaya po po nga sa ano ya. Yung nga sa mga pasang, hindi kita makapag-punit ah. Ay, alam siya pansak ka. Alam siya ka. Lagi ito, kipainan. Nako, shoutout ka no, shoutout. Shoutout ka no, kung natingin kaya. Wah. Salam mo ka no, kasi pelarga kami kun. Sa parbo. Ada pelarga kami. Wah. One eternity later. Lagi. Bisa. Oh, namuna kami. Nice. Wah. Apa bakaban bagda sa motor? Atap na eh. Ato nung na yung mga malay mata. Yes, so ataka ako kuah. Wah. Na mata. Assalamualaikum. Ano kasi pa na imadid. Muli na mga. Mabame siyempre. Yun tanon man imando. Yun yung tanong. Uy, di mag-uniform ka din na. Kati mag-uniform ako mabukuha. Alam mo na yung uniform. Kata na, sa likod ka na. Yes. Wah. Biate mo kami. Katan si Apo. Maui Japani. Asong violinir. Mabagsik. Wah, may mabagsik kayo. Aldin. Agis Aldin. Basta doon sumbayan na Aldino. Na uwa ka din, uwa. Komo? Aerox. Nasmay naman na. Apo, bagos kami yakin natika uwa. Ya ka trade dura ka. Ya pana ko jud ada kanong mapana. Ay daw sumok moks bunala. Ay ito ay mga pagaling sama na yung nakataya sisigami sa walay saja. Okay. Sige, buto madala tayo. Ito kami ko. Wah. Wah, Mario. Wah kaun makay da kon. You know. Lagi po salamat ng ano. Ay siyempre. Paano si Mamat. Hindi tayo makakudit sa butagin kaya Mamat. Pato ni Uwa. May maya katay-tay daw ko bisa mama. Ina sisita sa malabang ha. Ay do. Katay-tay daw ko bisa kuha. Tarno pira minha grupo apa grupo sa grupo kan. Ay tuno to. Yun to. Ano bicara to bisa. Dia kapag no mox bunan. Nan kagibunan niya puno na sa kanaya kan pernah kapagpun. Hilan niyo. Makay sama guma. Waktu bulutan. Mayon ya makalalay man to mo na. Kaya mapakayo. Kaya mati ang nah, tunay gede ka sana aerok sa miya kasunga sa Malabang. Nag-year ko ni Apo na for the first time makanon makasunga. Osto. Atan sa lombatan si Apo. Ako sa na taga Marawi. Hay di special ako kasi tiyak ko. Ngayon ilang nga din. Nag-YouTube ano tunay plano iran. Lumayotan.
Wah, Masya Allah, lagi area un magsagya po. At yung mga saya sa likod na BGMP, wah. Nagito ang mga pagarigo, wah. BGMP Malabang, wah! 2, 3, wah! Wah! Mario, oh. Next time. Oh, Arox, oh, muna kami. Woi, gomo, muna kami. Titimo-timo lagi mama. Pumalinak yung mga mama. Iniinusikan mo sa luka karsada. Ante, pa dito. Nasa kabugi ka dita kailangan lagi sa eskorta. Basta mga detarya ko na kailangan kapamisitan ta sa mga detarya. Gi ka titimo. Ino ka no sisiya pa sa karsada. Tungan ay kumayawagi ka anongan na sumisiro kami ay kamayawatan to alungan ay. May aki mayor di. Nya makainom ka no nan. Ana do. Saulari o na rin maranar siya hindi na. Bibita na. Ya, udah kadang nari ka. Miyo makomentina siya na miya ka pa sa koy man to. Kanay maintenance ka. Milk tea. Milk tea. Ako mo lagi pa pagkira. Nakatake ka kuano na banyo pa. Asaras ka katawan na ad na mayor kuano ba. Mayor. Tunaya. Kate pangis na ka kita melting Pangis na ka na. Melting. Tunay kuano ka mabu. Ano? Doon at tapay, ay tapay. Ay stepay ay nakatake. Banyo. Mayor. Siyempre. Aman buki na lang. Nataro ba bim kaya baganaan sa kanyo to? Ay, kembali ka no bisa. Kembali ka, sorry. So kategoro no ba kaya baganaan sa kanyo na? Mamamuda doon naman to. Katalo. Nasalamat ang mayor. Kala, yan yung pangon sa pamper. Anto na pampers eh. Ano bisa mga wata? Din. Nakatiyap. Kuha na ka sa pampers. Sa ka naman, ubay ka nurakan na. Ano man na? Gusto na. Giya kaya pamgiya ka na. Huwag ko di pakalipat isa. Maganda gilik siya na mga Kunab pag. siya eh. Ha? Kunab siya eh. Kanuri o papen pano? Aydin kanduri na, aydin kuhan na. Siyempre, pagarin yun na. Mga ngangailangan sa gito mga bututan. Ano ba kami manaridi po siya mayor sa buto? Nabakan nga, di ba, pap-milting nga, nabuto ba, pipi sa, pap-milting nga, pampers, gima buna, ay stapay. Kanuri ayaw, Kanuri yanan, Pangatat na yan. Nanagito ba, skano bimingitar ka, sige, matitimo ka nun si. Nawa ko sa kano din ka. Dito, anak. Di ka sa kano din nakuha na, napamasa ka nun sa kita, kailangan niyo. Wala, nadimikan mabusundod na kay mayor. Uhay. Kami kaya ginawa kaya sumahup yun na kaya kami sa may to. Kaya, malaka na bisi kaya. Para dito mga pabubuma kami, mga kami. Tiga ka na, da ka nung tumaya sa kaya pabang ninyo. Gari ko, nasa ka nung wala, pakausugan, ha? Salamat po, Uhay. Na, final na nan, Isa lang na, may katabing tanong. Inshallah, katatala, na. Nagita, awan na sa kano, kakuhan. Na mayor. Nasumong ako ron, mga pagari ko. Pagilay ka, no, ha? Sige. Mamakanood, no. Nainom ka, Ang gito, kingam. Mata na, kaya, sama na to lang, kaya lebetan luto. Kaya lebetan na kan luto. Kailangan na makauwasiran naman. Nasumong ako ron. Si mayor, doon yung mapansin. Ay, kupansin mo. Iman ko na nasumiyagin na, lumalaka. Wayo? Nasa inakumyaw na, nasa gito, nabari di pulalaka. Okay,
Ayo ba, bagaimana ayo eleksyon? Alam ko ni plano tanong, betano pa pag ini si Mayor. Siap mana meron ng tanong. Atunap man ni indi uwatan. Diyan lagi na kita do. Gatas, sana gatas. Di naman yung katawan. Kaya Ano ba siya magiging kita mayor? lima ito sana na kurang pa may sa ni Miss Kater na miya lang. Waya. Saya puna.